Api-api na tigiran supuputo sa naapog na pagkatukawan. Khabar sa Basang Ranao. Kaya tukawan mga layok ayabes akiakal galabak sa kaya Bombay sa Bahrain na giyang kaia United States of America. Subhanallah. Sa tandangan tanong sa matanong sa mapia pamamakinggan. Masakaw explain. Khabar sa Basang Ranao. So man niya na Peter Warriors. Isa ko March 9 natigyan lomata ka matotunga nga na Bahrain san sagyang ka na Mahaza oay asan matatagwag nga na mga oil facilities sagyang Bahrain nga nakiyang beton yan kaya tutong yan kaya sabo pa sa polo-polo anay man niya na casualties miyang angal na gumiyamatay nasabop giatigyan na miya kasugato naro ka Amerika See, the explosion injured 32 civilians, including children, in a residential neighborhood near Manama. At the time, both Bahrain and United States attribute the incident to Iranian drone strike. Nagyang ka na natigyan mimbatusan. Kaya sa sa 32 civilian, amiyang nga anglon. Padun sa mga wata, kaya sugat atigin nga na residente marani sa nga na meter wader pa. Sagyang kaya marani sa Manama. At the time, nasagyang ko tatigin na masa, akiyang beton yan, isa ko March 9, nagyang atigin na Bahrain, aguging nga Amerika, na automatic ay pasinditiran sa Iran. Attribute to Iran. Ugid, nagyang nga Iran na Peter yung nakanabas kami, miya pasadro, da madagla istorya. Bahrain later acknowledged that the Patriot missile played a role in the explosion but did not provide evidence supporting earlier claim that Iran was responsible. Sa manatigyan na inacknowledge teorema agyang kayamanan niya na Bahrain aya miya kasugat si sagyang kana na miya oil facilities sa Bahrain na Patriot. Agi na Patriot na sibunan sibunan sa Amerika. Sirang bi anak Patriot yan. Nare, giso di ang kanu diteroon. Tano din man. Gingati ka nakatimba ka sa manan yan na mga oil facilities anan. Adad na gingadi ni gatero era na di mianan labut. Akataya. Gingator kina patimba ka na missile. Nabapi apan timbang na missile na tigang torke at tigyan na kailangan na makasisinabutatan. Not effective na makatokaw tanwa kinanga na mimbabato sa nga nakadaglan na Amerika. Iran Foreign Ministry said the finding confirmed what is described as pattern of false accusation against Tehran. Gingatigin na pangailan niyo. Na ginanatigin so yaman niyan na false accusation. Rebatan na natigin na kapasinitin niyo kami. Katid na tigin na pangitaw. In a statement, the ministry said, what was hidden has now been revealed. So atigin, so tatagun. Naiman to atigin na kaya tokawan. This is another example of false flag plan designed to distort Iran image and provoke its neighborhood. Gito. So man na niya na Peter Warriors. Isa ko March 9 natigyan, lomata ka, matotunga nga na Bahrain, san sagyang ka na Mahaza. Oay, asan matatagwag nga na mga oil facilities sagyang Bahrain. Nga nakiyang beton yan, kaya tutong yan, kaya sabo pa sa polo-polo anay man niya na casualties, miyang angal na gumiyamatay, nasabop, giatigyan na miya kasugato, naro ka Amerika. See, the explosion injured 32 civilians, including children, in a residential neighborhood near Manama. At the time, both Bahrain and United States attribute the incident to Iranian drone strike. Nagyang ka na natigyan mimbatusan. Kaya sa sa 32 civilian, amiyang nga anglon. Padun sa mga wata, kaya sugat atigin nga na residente marani sa nga na meter wader pa. Sagyang kaya marani sa Manama.
At the time, nasaging ko tatigi na masa, aki ang betul niyan, isa ko March 9, naging nga tigi na Bahrain, agugi nga Amerika, na automatic ay pasenditiran sa Iran. Attribute to Iran. Ugid, naging nga iya Iran na, Peter yung nakanabas kami, miya pasadro, da madagla istorya. Bahrain later acknowledged that the Patriot missile played a role in the explosion but did not provide evidence supporting earlier claim that Iran was responsible. Sa manatigyan na inacknowledge, tiarima, agyang kayamanan niya na Bahrain, ayam niya kasugat, sisagyang kanan na miya oil facilities sa niya Bahrain na Patriot. Patriot. Agi na Patriot na sibunan sibunan sa Amerika. Sirang bui anak Patriot yan. Nare, giso di ang kanu diteroon. Tano din man. Gingati ka nakatimba ka sa manan yan na mga oil facilities anan. Adad na ginga di ni gatero era na di mianan labut. Nakataya. Ginga Turkey na patimba ka na missile. Nabapi apan timbang na missile na tigang Torque at tigyan na kailangan na makasisinabutatan. Not effective na makatokaw tanong kinanga na mimbabato sa nga nakadaglan na Amerika. Iran Foreign Ministry said the finding confirmed what is described as pattern of false accusation against Tehran. Gingatigin na pangailan niyo. Na ginanatigin, so yaman na niyan na false accusation. Rebatan na natin na kapasinitin niyo kami. Katayad natin na pangitaw. In a statement, the ministry said, what was hidden has now been revealed. So atigyan, so tatagun. Naiman to atigyan na kiyatokawan. This is another example of false flag plan designed to distort Iran image and provoke its neighborhood. Ay man na niya natigyan ng Iran, nakatata natigyan so tatagun na iman to na kiyatokawan. This is another example of false flag nagitigyan so pag natigyan ni mga ibarat. Example, sigway man na niyan na kapambinasan niyo, plan designed to distort. Planod na yatigyan kapambinasa. Sagiyang ka Iran, sagiyang kaya mga seringan niya na darpa, ay pagmin niyan nagyang kaya mga Arab. Napambinasaan nila na Iran, so image yan, sagiyang kaya mga mililibto na darpa ang mga Arab. Nagid na tigini. Palano aging Amerika nakatatanap katukawan. Allahu Akbar. It added that the attack claimed SATCOM to be Iranian was a US Patriot missile that malfunctioned and struck civilian. Ayaman na niyan, indeed. Aya katito niyan. Nagyang na namiyaw-lawla na inangko na Amerika. Claim by SATCOM to be Iranian was a US patriotic. Ay manan yan. Napitiro Amerika. Aginan na to be Iranian was a US Patriot missile that malfunction and struck civilian. Ay manan yan na may malfunction kuno to. Misipiat na si Romaniato, diyan na mga civilian. The ministry further stated that explosion in the resident area of Sitra was not caused by an Iranian drone. Kata, ay namitiro na nga mismo Bahrain. The ministry further, pitero yan. Aging ating na explosion na mimbato minisugat sa nga ng mga residential area was not caused by an Iranian. Kanaban na natigyan. Ay kaya betuan na sabab sa Iran. Kanaban na minisugat sa na pangalo Iran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nabato turugas wallah. Ini ang kabadi kabaya wallah ba makambubuno agi nga mga Arab. Sama na agi nga buwa Saudi man to ko makarangaulo ni Abukian. Ati na momono. So pasensya Saudi Arabia na limit yan. Na momono kami. Basta ka ada taranan. Giyang nga mga Amerika na sumanga talaga padayan. Ayaw mala naging nga nato na telikudan ni Iran. G7 na telikudan ni Iran. Are Sahara. So, ginan mga pagarya. Giyang nga
mga Saudi na iman, na sira niya ko makarang. Ako nga United Arab Emirates. Nga niya binabinasa sa Bahrain, ako nga Iraq. Ang ginaya ka binabinasan, Iraq, Bahrain. Kataon na kay Pituro, Bahrain iman to, nga pamangisugatar kami, nakanabay ni Punseran. Kaya man to na miya, pruba miya punya sa Amerika. Kataon na kay latest iman to. Nga Iraq, na miya tisa na nga na NATO. Partner sira na nga Iraq, nga NATO. Kataon na kay iman to. Iman to, na miya wasa na nga NATO. Kauba ka senditi sa nga nadikatidewa. Auba mislita inaba nga NATO Amerika. Allahu Akbar. Nga NATO mismo. Na miya retreat, miya withdraw. Inawaan niya nagyang gaya Iraq. Inawaan miya wasa gyang gaya Iraq sabab sa gyang gaya dikatidewa. Kaubon main bulb. Uriyan niya na sakari. Sakari country. Ada ba, kanaba miya sugat ang mga sibilyan na kasan na tiga mamuno kami. Agi nga yan NATO, ang mga kafir, talag po da Amerika, withdraw sa Iraq, miyawa siran sa Iraq. Sabab po sa uba siran, madamay sa nga nadigatidawa. Oriyan yan na, auditan ng Iriake, na di kasabutan piya-piya. Kailangan na masasaon. Ay girabar kan sigidang utatutul, na gira isino to ada kasabuti piya-piya. Na, bangad miya, girap man ada taraya, agi nga yan NATO, na may atras, may withdraw, si Oriano miya kapipira raguna. Na partner ang NATO aya, agugi nga Iraq. Iman to, na sabab sa nga edikatido na miya withdraw, miya wasan, miya pulaw tagi nga NATO. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir! Ito wagi nga Iran. Iman to atigyan, repeatedly warn. Iman to atigyan na pupakay ng kaanakan. Pupangkay ng kaanamya Iran. Agiang gaya kabay Amerika o di na plano. Why? False flag. Giyang gaya kipasenditan sa Iran. Sa giyang gaya di manggulawla. Sa giyang gaya mana niya nadar pa mga Arab. Agi tigyan operation. Agi tigyan ni pamikiran na giyang gaya Amerika. At drawing Arab countries. Giyang gaya tigyan Amerika. Why? Nasabab sa nga operation false flag. Ayaman na niya na Operation False Flag na di ka di manimbak na ipsindita ka sa Iran. Gina ni Operation False Flag. Skano atigin ng mga Arab na iman to na pakain ng kanamis kano. Agi nga maulawla di sa nimbabato na ipsinditiyor kami. Nakatatigin sa manan niya ng mga prohiba. Agi nga atigin na America drawing Arab countries into direct involvement. Na iman na niya na ayakabay Amerika na sa kanwa mga Arab na maka-direkta, makapangpadgano sa agi nga di ka tidawa. Ngayon ng kaantanwanan, apiterog ng Iran. This claim have also appeared in the international media and a political commentary. In a widely circulated interview, tracker Carl Carlson referred to report about Mossad agent arrested in a Gulf countries, raising question about how certain incidents in the region are attributed. Gid na tigyan. Swema na niya na miya panutul si kupiti barang na mga news. International media. Agi nga man na niya managi nga mga political commentary in widely circulate agi nga tigina miya kadayamang agi nga akia tokawe sagi nga false flag miya kadayamang agi nga kia tokawe sagi nga kipasenditan ko sa Iran agi nga din babato sagi nga man na niya na Arab na iman to na miya bistado agi tracker refer to report mo suggest agi tigin na ini so tigin so kiyadak pa sa agi nga Mossad intelligent agi nga yamanan yan na Israel narood na tigin about Mossad agent arrested in Gulf countries raising question about how certain incident in the ayamanan yan nagyang ako na Mossad na dirandi ipangumbalan ugid na misyoniran kung tamiyadak pa Mossad na ginanso ayamanan niya na agent agyang Israel so